Paano mag-register sa NBI Clearance Online and Application Services? So, yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. So, para po dun sa mga kukuha ng NBI, magre-renew man po or first time po kayo magkukuha ng NBI sa mga first time job seeker or para po dun sa mga mag-sit ng appointment. So, kailangan nyo pong mag-create ng NBI Clearance Online Registration and Application Services. So, yan po ang ituturo natin step by step. Okay? So, ganito lang po ang gawin nyo. Pumunta lang kayo sa browser ng inyong mga cellphone. Ang gagamitin ko po dito ay Chrome browser. Open natin yan. Sa inyong mga browser, search nyo po dyan ang NBI ito po. Itong link na to. So, yan po yung eksaktong link na isearch search nyo. Yan link po ay ang website ng NBI. So, pag na-search nyo na po, i-okay nyo lang. And then, madadirect po kayo dito sa website mismo ng NBI. So, dito po pwede kayo mag-choose English or Tagalog. And then, pwede nyo pong basahin po itong uh, Data Privacy and Statement. Pag naintindihan nyo na po, i-click nyo na po itong I Agree. And then, mapupunta naman tayo dito sa advisory. So, dito po sa advisory, may notice po dito. Ayan. So, para po dun sa mga kukuha ng NBI, para po mag sa mga first-timer, magre renew or mayroon pong sa NBI. So, ito po, kailangan nyo i-present two valid government issue ID such as, ayan po, ayan po, mga UMID, passport, driver license, birth certificate, authenticated by PC po. Original copy po yan. And then, etc. po, tulad ng mga uh, PILSIS, pwede po yan. Basta po yung valid government issue, yan, ID po, okay? And then, uh, ito po, para po sa mga non-government issue ID, sa as uh, company ID, barangay klinas, are not, hindi po acceptable as valid ID, okay? So, kailangan po talagang, yan po yung mga nasa taas na, basta government issue ID. So, pagdaintindihan nyo na po, i-click nyo na po itong close button. And then, mapupunta lang tayo dito sa website ng NBI. So, dito po sa website ng NBI, kung meron na po kayong account, ilalagay nyo po yan dyan, email, password, and then mag send in po kayo. Kung kaya naman po mag-re-renew, i-click nyo po yan, NBI Clearance Online Renewal. Ayan, click here. So, simple dahil mag -re register po tayo sa NBI. So, dito po tayo sa taas, scroll up ko lang po. Ayan. So, dito po sa registered. So, dito po sa registered, may mga kailangan po tayo ditong pilapan, okay? So, una po ang do you have an NBI clearance issue from 2014 up to present po. So, kung ang NBI clearance nyo po ay kinuha nyo yung 2005 pa, 2013, kailangan po i-click nyo itong no button. Yan. So, kung meron naman po kayong NBI na kinuha ang, uh, mula noong 2014, Yes button po kayo. Okay, yan po yung mga pipilapan nyo para po doon sa may mga NBI clearance na. So halos pares lang naman po 'yan sa no dito kasi sa no medyo marami po kayong pipilapan. So dito po, uh, pag napilapan nyo na po 'yan para sa may mga yes, ayan po ang inyong mga pangalan, surname, mobile number, birthday, and then ang inyong NBI number po. And then i-click mo po itong I'm not a robot, and then i-click mo yung proceed na yan para po yan doon sa may mga uh, mayroong issue ng NBI. Okay? Pag once po na naklik nyo yung uh, proceed, ipalo nyo lang po ito sunod na gagawin po natin after na ng no na to. So, syempre po ako, yung NBI ko po, nakuha ko po uh, matagal na. So, dito po ako sa no. Yan. So, dito po sa no, kung wala pa ko yung mga record sa NBI, simula ng 2014, ayan po. So, mahaba-haba po mga loads ang inyong mga pipilapan. So, halos parehas lang naman po yan. So dito, siyempre ang ating mga gender, ayan, civil status, kung single po ba kayo or married, birth update, ayan po lalagyan po natin 'yan. Ang ating mga first name. So dito po sa first name, kung meron po kayo mga junior, in senior or mga deterred, isabay na po natin 'yan sa ating mga pangalan. Yan sa dulo po. Katulad niyan. Middle name, ang ating mga panggitang pangalan, apelyido po, surname. Mobile number po, make sure lang po yung ilalagay natin na mobile number ay active po at valid o registered po. Para po kung may SMS man na isin sa inyo si NBI, receive nyo po. And then email po, kailangan po active yung inyong mga email para po kung mag po na activation link or activation email si NBI, may activate nyo po at receive nyo yung email na mula kay NBI. And then mag-create na po tayo ng password. Ayan po, enter nyo password or confirm new password. Parehas po dapat ang dalawang yan. So pag nag-create po tayo ng password, dapat po may big letter or small letter. Huwag lang pong maliit, huwag lang pong malaki. So dapat po meron din pong number. eh okay? huwag nyo pong puruhing number, wag nyo pong puro letter. So pag nalagay nyo na po yung mga information, i-click nyo po itong read and accept term of services button. Ayan. And then i-click mo itong agree button. Pag naka-check na po yan, i-click naman natin itong I'm not a robot. And then, i-review nyo po yung mga information nyo dyan. And then, pag okay na po, i-click nyo na po itong sign up. And then, magsisin po yan ng one-time password or OTP sa inyong mga number. Ayan po, i-copy nyo po yan. And then, ilagay nyo po dito. May expiration po yan. Ayan, dapat po may lagay nyo agad yan. And then, i-click nyo itong submit button. And then, magpupunta tayo dito, account, activation. Ayan po, magsisend po yan ang activation link sa email na nilagay nyo. Uh, kung hindi po nagsend, i-click nyo po yung resend activation link. Pag okay naman po, na-receive nyo naman po, i-click nyo itong close. And then, puntahan nyo po doon sa email. So, punta tayo sa ating mga email. Open natin ang ating email. And then, ayan po, lalabas po dyan ang NBI Online Services. So, kung hindi nyo po makita dito, puntahan nyo po dito sa tatlong islas na yan and then hanapin nyo po dito sa spam minsan po andyan po yan dyan sa spam okay kung wala naman po yan hanapin nyo lang po or i-reload nyo po or i-resend nyo po so, pag okay naman po na-receive nyo i-open nyo po and then nalabas po ito activation link so dito po kailangan lang po natin i-click itong activate account button na yan And then, mapupunta tayo dito sa website ng NBI. And then, lalabas po ito, your account is activated. You may now log in. Okay? So, may mga lodes, so, naka-create na po kayo, naka-activate na kayo. I-susubukan po natin mga lodes, ilog in nyo po agad yung inyong mga account para malaman nyo po kung error po ba yung activation link nyo. Pwede nyo pong i-click yung log in login button or pwede nyo pong pupuntahan ulit doon sa website ng NBI. So, I agree. Ayan. Close. And then, mapupunta na tayo dito sa website ng NBI. So, dito po, ilalagay na po natin dito yung ating email, password, and then, click natin itong sign in button. And then, mapupunta tayo dito sa NBI Online Services. Ito na po yung ating applicant information. So, kung may mga kailangan pa po tayo dito i-add or kailangan i-editin, i-scroll up lang po natin. Marami po po yung information na pwede nyo pong lagyan. So, alimbawa dito, ayan. So, may mga marami pa po ito. So, dito sa family background, Other information. So, marami pa po yan mga loads. So, pag okay na po, na-adjust yun na po, na-edit yun na po, or na yun na po yung mga information, pwede yun na pong i-click yung Save Information. Ayan. And then, nalabas na po ito, Profile Preview. Ito na po yung pinaka-final ng ating information. Okay? So, make sure lang po na i-double check natin yan. And then, scroll up nyo po. Sa pinakababa po, meron dyang Close and Submit. I-click natin itong Submit. And then, Profile Successfully Saved po. Ayan. And then, ito na po yung inyong magiging NBI Clearance Online Account. Okay? So, dito po, pwede na po kayo mag-apply ng NBI Clearance. Mag-renew, mag-set ng appointment. So, kung meron kayong mga edit na information, ayan po, i-click nyo na lang po yan. And then, explore nyo na lang po yung inyong mga account. So, ganoon na lang po ang gawin yung mga loads.